Ibabad ko na yung aking buhok. So, parang nakikita ko na yung kulay niya. So, let's malabasan nito, guys. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, kung nababasa niyo naman sa ating title. So, ayan, magkukulay na naman ako ng aking buhok dahil kung mapapansin nyo, yung taas na is itim-itim na siya, diba? So, last kulay ko neto is nung December. So, ayan. Ngayon, isipan ko ulit magkulay. So, yung kulay na gagamitin ko is dalawang kulay siya. Bali, half-half na lang yung ilalagay ko dahil maiksi lang naman yung buhok. So, kung napanood nyo yung DIY dark ash blonde ko, so, yun. Madaming nanood ng kulay ko na yun. So, Bremod din yung ginamit ng kulay. So, ngayon, Bremod ulit yung gagamitin ko. At saka, yung isang kulay is Semon. So, itong Semon is, ngayon ko lang siya gagamitin ng kulay. Ngayon ko pa lang siya matatry. So, yung color ng Bremod ko is dust color. Ayan, 00. So, napanood ko siya sa mga vlog din sa YouTube. Bali, maraming gumagamit nitong dust tapos pinaghahalo sa ibang kulay. So, itatry natin siya. Then, yung Semon naman na binili ko, ang kulay niya is 10-0, which is super light black. Tapos, syempre, 1:1. Gagamit tayo ng oxidizing. So, siguro isa na ito. Tapos half-half. Ayan. So, 9% lang yung ginamit ko kasi kapag 12%, super kulay ata. Tsaka, baka mag-dry ng bongga yung hair natin. So, paghahaluin ko na siya, guys. Gagamit ako ng gloves. Para hindi makulay masyado sa kamay natin. Tapos, bumili rin ako neto, suklay, na may brush. So, yung price pala netong Bremod, tsaka oxidizing is 71 pesos lang tong dalawa. Tapos, eto naman, etong dalawang to, bali, 90 pesos ata siya itong dalawa. Mas mura si Bremod kesa kay Semon. Tapos, ito, nabili ko siya sa halagang 30 pesos. So, let's go. So, ito yung gagamitin ko. Hindi naman na siya ginagamit kong baso. So, ganito kadami yung Bremod hair color. Tapos, bubuksan mo siya dito. Eto, may pambutas na siya. Hindi ko na lang ubusin. Yan pa yung tira niya. Siyempre, tatakpan natin ulit para design. Then, next, itong Semon color. So, parang magkapareho lang sila ng size. So, same, may butas lahat ng color dito sa takip. Para di na kayo mahirapan magbukas. Half lang din to, guys. Then, isang oxidizing. So, yung video ko dati na DIY dark ash blonde, dalawang pangkulay yung ginamit ko dahil mahaba yung buhok ko. Pero ngayon maiksi na. Pag nalagay nyo na siya, hahaluin nyo na lang.
So, gamit pala kayo ng damit na color black or yung mga hindi nyo na ginagamit na. Para hindi sayang pag nalagyan ng mga kulay. So, ito na lang yung gagamitin kong pang mix. So, ayan. Siguro naman nahalo na natin ang maigi. So, isang baso rin siya. So, let's start. So, unahin ko muna yung sa dulo. Ayun sa ilalim pa. So, ilalagay ko lang yung sobra dito. Much later. So, ayun na nga mga sis. Tapos na magkulay. So, ibababad ko na lang siya for about 30 minutes. So, meron siyang konting hapdi sa ulo. Tapos makati siya dito. So, ayun guys. Papakita ko na lang sa inyo after ako maligo. After kong maligo. So, kung ano yung magiging result na ito, kulay ko, diba? So, ayun guys, binababad ko na yung aking buhok. So, parang nakikita ko na yung kulay niya. So, let's see kung ano yung kakalabasan nito, guys. Much later. Babalawan na natin yung buhok ko, guys. 1 hour later. So, ayun na nga, guys. Tapos na tayo magkulay ng aking buhok. O, diba? So, yung pinangkulay ko is Dust na Bremod, tsaka super light blonde na Semon. So guys, ito na yung kinalabasan ng aking buhok. Ayan, diba? Ang ganda. So parang may pagka-yellow siya na orange, diba? Diba? So ayan guys. So ganito yung mga gusto kong kulay. Ayoko na kasi ng mga brown color. Parang lagi kasing brown yung mga kinukulay ko sa buhok ko. So, ngayon, ibang kulay naman siya. So, kung may mga tanong kayo guys about this color, comment down below lang kayo. So, maganda pala talaga yung dust na pangkulay. Parang, ang gagawin niya is, ilalight niya yung color ng iyong buhok. So, katulad yun, diba? So, hinalo ko kasi yung super light blonde tsaka dust. So, ito yung pinalabasan niya. So, parang pwede rin na unahin mo munang ilagay yung super blonde, super light blonde. Tapos,
Saka mo siya papatungan ng dust na pangkulay. So, ganyan na kanilabasin niya. So, happy naman ako sa kinalabasan ng pangkulay. Ang ganda. So, kung may mga question kayo, wag kayo mahiyang magtanong sa akin. Mag-comment lang kayo sa baba. So, ayun. Sasagutin ko yung mga tanong nyo hanggat kaya ko, guys. So, yun lang, guys. Sana nagustuhan nyo po ito. Vlog ko about sa hair color ko. O, diba? So, don't forget to like this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At click mo na rin yung notification bell para updated ka pa sa mga gagawin ko pang videos. Tsaka kung may mga question ka, comment ka lang sa baba at sasagutin namin. Thank you guys. Bye-bye.